Mapagpalang gabi po sa inyo lahat. May i-share po ako sa inyo na napakahalaga po sa buhay po natin sa araw-araw. At sana po wag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong higa po sa hirap ng buhay. Ito yung napakalaking kayamanan sa langit. At hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang balang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakalob sa inyong lahat ng siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal sa inyong lahat. Kung saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana po ay palagi ko malakas araw-araw. At sumabaybay lang po kayo sa aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang balang gagabay po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Ang isi-share po ngayon sa inyo ay yung orasyon pampabait ito sa babae o lalaki. Bago umalis ng bahay po ay magdasal sa altar, magdasal ng tatlong ama namin at isunod po ito. Yan po. Magdasal po ng tatlong ama namin at isunod po yung orasyon po. At habang patungo ka sa gusto mong kausapin ay magdasal ulit ng isang ama namin at isunod ang orasyon ng 3 beses po. At ihip po sa iyong dibdib bago mo kausapin o bago mo makipag-usap sa iyong gusto mong kausapin po. Sana po ay dapat po intindihin niyo po ang aking paliwanag na para gamitin po niyo sa tama at huwag pong abusuhin po ito. Narito po ang orasyon po na aking i-share po sa inyo. Guam Christum igusum, Guam Christum igusum, Guam Christum igusum, Guam Christum igusum. 3 beses po usalin po. At habang patungo sa gusto mong kausapin, magdasal ulit ng ama namin. Kung habang naglalakad ka, magdasal ka na po ng isang ama namin po. At isunod ang orasyon po ng Guam Christum igusum. At ihip po sa iyong dibdib bago mo kausapin o bago makipag-usap sa taong gusto mong kausapin. Yan po. Yung sa una po ay bago marap po sa altar po, magpundo na po kayo ng 3 ama namin. At isunod po yung orasyon po ng Guam Christum igusum 3 beses po. At ihip po nyo sa dibdib nyo po. Kung bago po kayo umalis ng bahay. Pero kung habang patungo na po kayo sa gusto nyo pong kusapin, magdasal ulit ng ama namin. Habang naglalakad po kayo, magdasal na po kayo ng isang ama namin. At sunod po yung orasyon po ng 3 beses po. At ihip po sa dibdib. Bago mo nyo kumausap ang gusto nyo pong kausapin. Babae man o lalaki. Sana po naintindihan po niyo aking paliwanag. Yan po. I-screenshot nyo po para po. Magagamit po rin ito sa sa halimbawa po ang asawa nyo po ay palaging madaldal, kunting bagay lamang po ay madaldal na po kung ano po sinasabi ng asawa nyong babae. Kahit sino man po, babae man lalaki, usalin nyo na po ito at ipo sa dibdib po nyo o ipo sa tubig na inumin niya. Gawin nyo po lamang po sa araw-araw para ang inyong asawa ay babait po, na sobrang bait sa inyo. Kaya naman po ang sekreto ng orasyon na to. Kaya ibabagi ko po sa inyo para malaman po ninyo na marami pong kaparanan ng mga orasyon na aking babagi. Hindi lang po iisa kundi marami po na hindi nyo po alam kung paano gagamitin po. Pero dito sa akin na Liwangan ng Pangasinan, i-share ko po sa inyo lahat aking manalalaman po na po.
Kung gamitin po niyo sa asawa niyo madaldal na ipon niyo sa dibdib po niyo at ipusin niyo tubig na ipainom sa kanya. Gawin niyo po sa pang-araw-araw at malalaman niyo na bibisa po na babait na po yung asawa niyo na unti-unti. At sa mga lalaki po, ganun din po yung gagawin yung proseso. Maraming salamat po. Sana po naintindihan po niyo aking paliwanag. Maraming salamat po. Iwagan ng Pangasinan lamang po. Pasensya na po kayo kung marami po akong nasasabi na po ay unawain nyo lamang po. At maraming salamat po sa pagtitiwala po ninyo. Maraming salamat po. Sana po wag po kayong makalimut po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Shoutout po sa inyo lahat.